Morning guys, so today vlog na punta o ang akong pangkahig sa akin Max nasa likod. Hindi na ko makuha kay kanyang puno kay guys, yung ani kabaga gihapon sa likod. So kung akong i-open ang trunk, musod ang ice dito, ang snow. Pag mahilis din magbasa na po ang trunk. So ang button bonus na ay paalad rin. Kanina silig. Basta lang makahig na ko ang snow sa kuan sa likod. So careful lang pag maayaw kay kami. Nangyari slide kayo ni. So ganyaran ako lagi pandar si Max tanaw medyo nahilis-hilis na ice. So likod sa ako ng likod. Maabri ang kuan. Maabri na akong trunk na di ni mga hulog. Mabi ka tagnaw. Isa kamot. Parts na to, pwede na to abrihan. Yeah. Kuha na ko itong pagpapagod. Pad pang snow. Namat pang maklaro ba rin yun. Lupad pa sa ganitong truck. Jud na gani akong pangkahig. Pagkabus na to. Ang kani di pa na ako maabri kay pag ako kayong ice nangnan pa nakahigon. So kanindot aning nga sakyanan des kinay auto start. See? So before nung magawas, ako sa tapuan yun para painitan sa sakyan yun for na masakyan. So kaya nakaon ang heater ana ka full. Yeah. Abot na ito kasi. Grabe ka baga ang snow diritaman sa katunga aning pagkahig. Okay, so man, ready na si Max, pwede na malakaw. So muling magpadugay dire guys. Pili ang traffic kundi ang pagkahig sa snow. So today among garage pwede na i-click. Close. Right. Okay, so namig Costco guys. Ito na si Mipo. Hindi na ako masulod kay para makasuroy-suroy sa siya ganahan siya tuyok diha. So dito sa usakyanan paabot and yeah, I'll talk to you later. Bye. A few moments later. Sasabay ka sana si Jay sa amin. Sabi ko at samantala ka na ko. Hello, kahilan kayo dito. Oo, minanong alas 5. Hindi, ako may camera man. Hala, may camera! Hi! Hi! Hi, girls night out! Tay, mong anak tayo. Hi, vlog! The vlog naman! Doon, vlog mo! Hello! Pwede, hindi ako kasali. Hindi kami kasali. Akala ko naman picture na paupo pa ako. Lahat
Ikaw nga. Hoy! Picture mo na lang din kami. Ay, doon na. Ano namin, pop down. JP's pop. Ano ko, asa na yung sa akin? Dito kami sa JP's pop. The next day. So, hello guys. Karoon na ito sa birthday ni Marjo. Sa balay nilang bricks. Sige po. It's 6 p.m. but ngit-ngit na kaya naman ako napapagsobra. Door. Pintot na kayo. Sony siya. Nalamin ni giagian sa no frills ay gipalit si Mipo og adto da imi sa balayn lang breaks kay birthday sa iyang asawa si Marjo. Kana sila muna mong friend diri nga way mga libog na tao dali ra kayo muy akong madali sangpit nga di ko mauwaw og pangaytabang kay mutabang na sila mga maayo kay nga tao. Lamat bay kung tanaw ka bay. So, yeah, paabot lang may po diri di na ako ganagsod kay kapoy yung tinitindog dito madugay yung sana po yung mapalit na ito. So, dali lang and I'll talk to you later. Ay, by the way, gikan pa ko sa training. Naday kay so paday kay Bao murag wa man dyan ako nag-share sa vlog o sa Facebook ako nag-share but sa vlog wala. Member pod kog Canada Air and Search and Rescue. So gikan kog training gani ha nang amot maklaro ba sa camera ron but puwa na yung now. So training mi gani ha. Ang among buhaton is mag kung naami search igo rami mag-search like lupad sa sa plane anya kung na target nga ipapangita among pangitaon and then report namang coordinates and ang military na din mo kuan mo tatawag ani mo adto sa target or kung like airplane nga na crash or barko nga nilubog mga yana. So igo ra mo search pod ngitag mga debris niya pag nami makita coordinate na sa military o sa navy so sila na po mo kuan mo adto dito sa site. So kana lang tekan maglakaw ra no yan na jud permi diri guys basta weekend tekan kay kapang invite nya di lang nako ma-vlog kay mauwaw ko. So kanang busy daghan nindot kay Filipino community diri luag kaayo basta mailang kang tao gyud daghan pod gyud mo kuan sa mo daghan pod kag maamigo. So nga na mo guys kung asa man mo nga part sa Canada or kung asa mo nga part sa nasod na ba mo Dubai or unsa pa pagbuhat mo inyong community nga kanang gatinabangay ba kanang dili man na di mo dito ma-expect nga ang laing tao mga tabang din sa mga but ikaw mismo ikaw na una tabangi ang kinsay nang inang tabang niya ay napaguna-una og kapalit and then it will fall down kanang kung unsa ka sa imong siga tao mo magnet pud kag mga tao nga pareha pod sa imuha og kanang mga batasan mga attitude. So kung matinabangon ka mo magnet ka mga amigo nga mga matinabangon pod kung libakiro ka mo pong mga circle of friends nga mga amigo mga libakira pod kung kuan ka kung business minded ka yung mga amigo pod mga business minded. So ala lang be good to others and like kanang kung unsa may pakita sa uban nga na pod ang imong makuha. So nawali naman ko diri. Anyways guys, I'll talk to you later. Bye. A few moments later. Sa food
Jed. You lifted me up